Hi guys! Welcome to the second part ng ating computer assembly tutorial. And if hindi nyo pa napapanood yung part 1 ng series na ito, maglalagay ako ng cards sa bandang itaas ng screen para mag-review mo muna yung mga parts na gagamitin natin for this build. Now let's move on sa pag-test ng ating mga components. I prefer doing this first bago ko ilagay sa loob ng case ang mga parts para nasisigurado kung gumagana and compatible lahat yung mga parts na gagamitin ko. So find the clean and non-conductive surface, preferably a table. And before touching any computer component, we need to perform muna yung proper electrostatic discharge or ESD procedure. So maghanap tayo ng parts sa ating computer case na hindi pinturado o yung bare metal and hawakan natin to for a few seconds. Ito ay ginagawa natin para masiguro na hindi masisira ng static electricity mula sa katawan natin ang ating mga computer components. Also, as a precaution na rin, make sure na non-conductive ang lugar kung saan tayo magte-test ng ating mga components. Use yung cardboard box ng motherboard nyo for this purpose. Now, holding the rear I/O, carefully place your motherboard on your cardboard box. Open the CPU tray by moving the lever upwards. Next, without touching the metal contacts dun sa ilalim ng ating CPU, hanapin natin yung arrow indicator dahil ito ang magdedetermine ng proper orientation or pwesto nito dun sa socket. Then holding the CPU by the sides, gently place it on the CPU socket. Get your tissue paper, basahin to ng konting alcohol, wag nang pakaramihan, and then marahang linisin yung ibabaw ng CPU or IHS. Then close the CPU tray by moving the lever downwards. Then mag-a-apply tayo ng small amount ng thermal grease sa ibabaw ng CPU. Mga okay na yung sinlaki ng butil lang na mais. Next nating ikakabit ang ating CPU cooler. And as I said earlier, every CPU cooler ay magkakaiba lalo na dun sa pagmamount. So check the manual na kasama ng inyong particular na cooler. This is a screw type. So gamit ang ating screwdriver, ikakabit natin siya in a cross pattern para pantay yung tension sa ibabaw ng CPU at mas spread ng maayos yung thermal grease sa ibabaw ng IHS. Matapos nating ilagay ang cooler, hanapin natin sa motherboard ang 4-pin cooling fan connector at ikabit natin yung ating fan connector from our CPU cooler para dito. Isusunod natin ang ating RAM. Check your motherboard manual para malaman kung anong RAM ang supported ng iyong board at gaano karami. Ganon din sa kung saang memory slot natin dapat ilagay kung may higit pa tayo sa dalawang slots para ma-take advantage natin yung dual channel function ng ating board. Since may dalawa tayong memory DIMMs, pareho natin siyang ilalagay. I-align natin yung cutout sa memory DIMM sa slot at ipipress natin sa board hanggang sa mag-click yung mga latches sa gilid ng memory slot. Kung gagamit ka ng GPU, ito na rin yung time para install natin to sa ating motherboard. Tulad ng RAM, meron din tong cutout, kaya make sure na naka-align ito sa slot, then check natin yung latch para malaman natin na secure ito sa ating board. Next ay ang ating power supply or PSU. Una nating ikakabit ang 24-pin connector. May lock ito sa gilid na i-align natin para dun sa slot niya. Ganon din ang 4-pin 12-volt power connector para naman dun sa power ng ating CPU. Para naman sa ating storage, check natin ang ating SATA connectors sa ating motherboard. Iisa lang ang inyong hard disk drive. Kuha tayo ng SATA power galing sa ating power supply at i-connect natin to sa ating hard disk drive. Susunod natin ikakabit ang ating SATA cable sa ating hard disk drive at i-connect naman natin yung kabilang dulo nito sa unang numbered na SATA connector sa ating motherboard. Now, ready na tayo mag-test. Connect natin ang ating monitor video cable sa ating GPU or sa rear I/O ng ating motherboard kung wala tayong graphics card. At ang ating keyboard sa USB port sa rear I/O ng ating board. I-plug na din natin yung power cable para sa ating power supply at monitor sa ating power source. To test,
Hahanapin natin yung F-panel header sa ating motherboard at i-determine natin kung ano yung mga pins dito yung para doon sa power. Gamit ang ating screwdriver, gagawa tayo ng momentary connection sa dalawang pin para sa power habang nakapress sa BIOS key ng ating keyboard. Every motherboard ay may kanya-kanyang mga BIOS key, kaya check again your motherboard manual para malaman kung alin yung key para sa motherboard mo. In our case, ang BIOS key natin ay ang delete key. So, press and hold the BIOS key, then idikit ang screwdriver sa power pins ng F panel and your computer should power on. If you hear a single beep, you should boot into your BIOS at pwede nyo nang i-check if gumagana or nadedetect ng iyong motherboard ang mga components na ikinabit natin kanina. You could also check your thermals sa BIOS and I would suggest leaving it for a few minutes just to make sure na all is working well. If sure na tayo that all of our components ay walang compatibility issues at wala tayo natatanggap na error mula sa ating BIOS, we could now proceed sa pag-i-install ng lahat ng ito sa ating computer case.